di ba, bongga? Di ba? Tapos yung aming Miss Mangaldan, di ba? Wow! Marami ako na-interview na tanong na mga nasa abroad na hindi nakauwi. Hindi nila, kasi siyempre, hindi inaasahan na akala nila, nag-alert level 1 tayo. Tayo ng Pindang Festival. Papasalamat pala tayo sa mga hardworking employees of LGU Mangaldan at saka kasama namin sa executive committee na 2 weeks preparation in Nadora. Well, yung mga tao, buhay na buhay, nagsilabasan ka sa kanilang mga kabahayan. Siyempre, 2 years na walang di ba, fiesta, kapistahan, walang events. Ngayon, super sila, excited. Lahat pumunta ng plaza, punong-puno. Ang pinagdadasal ko, sana mawala na yung COVID. Nagmula naman, dininig naman ng buong may kapal ang ating dasal, naging alert label 1 tayo. Tapos ngayon, very proud ako magsabi sa inyo, 0 po ang COVID natin ngayon sa Mangaldan. So, nandito tayo ngayon sa may background. Ayan, at hahanap tayo ng pwede natin makausap for today's video. Ayan. Habang nag-message po si Mayora sa stage is, ako naman po dito ay hahanap po ng iba't ibang mga kandidata na nakasuot na po ng kanilang mga costume. Ayan, ako, eto po. Unahin, ayun, ito po, ayan, ay bongga. Si Maleficent, ay, hindi pa. O, diba? Ito si candidate number 9, kausapin natin. Hi, Kim! Kinakabahan ka ba? Medyo lang. Medyo? Hindi ba pwedeng bonggang-bongga? Charot. Pwedeng bonggang-bongga. Ayan. Ikaw ay, paano pinaghanda ng gabing to? Siyempre, Pinaghandaan mo siya ng sungay. Siyempre, andun tayo sa pagda-diet. Siyempre, tumaba tayo, kaya nag-diet din tayo. O, huli na lang sabihin mo, Happy Pindang Festival in a Mahinhin way. Happy Pendang Festival, Mangaldan. Mahinhin nga talaga. Thank you! Ayan. Ito naman si candidate number, Candidate number 6. Anong pangalan? Halika dito, ate. Anong pangalan? Sanya. Lopez. Ay, si Tala to? Ay, si Tala ko. Pang ilang number ka? Number 6. Ayan, good luck si Ma'am Aping. Ayan. Ito yung organizer niya, mga gana. Hello. Siya po ang papalit sa trono ni Catriona Group. Charot. Okay, bye. Yan. Okay, balik tayo kay Sanya. Sanya, paano pinaghanda ng gabing to? Super haggard na kami sa paghahanda, sa preparation. Ano ang mo? Anong panalangin mo tonight? Sana makapasok sa top 5. Kasi enjoy na lang natin yung show. Enjoy and good luck. Ito kung ikaw pa ba yung makeup artist? O Yes, bakit? kaya yung event niya po. Hindi, ito na si Charm, ang makeup artist po na hindi ko alam kung sino mga candidates dyan ang maminikapan niya, pero for sure pinaghirapan ni Bakla. Siyempre, tuloy natin ang ating interview. Kasama natin ngayon si Tita Puds. Ayan, ang number mo, Tita Puds? Number 11 po. Number 11. Paano pinaghanda ng gabing ito? Sobrang-sobra pong pinaghandaan ko po. Kahit na sobrang stress na pagod po kami, tuloy lang po ang laban talaga. Anong wish mo? Wish ko sana po, kahit makapasok po ako ng top 5, kahit maka-runner up lang ako, okay lang na po ako. Good luck sa iyo. Thank you very much, Din Foods, aka Alik Bobik po. Please support me. Thank you very much. Okay. Ito. Ito kaibigan natin to sa pananampalataya. Ba't hindi ka sumali? Ikaw si candidate number? Number 13 na ako, besh. Charot. Sino minikapan mo? Actually, may underbo kami yung number 7. Ayan, pwede ka ba siya makausap? Oh, yeah. Ayan, number 7. Ano pangalan ng number 7? Charisma. Ayan, ako ilang taon na si Charisma? 45. Ay, pero fresh. Ayan, paano nyo pa pinaghanda ng gabing to? Paano nyo? Anong preparation ginawa nyo? Nag-diet ba kayo? Hindi. Ano? Relax lang. Relax. Ay, parang ano lang. Ay, nakita mo yung mga kalaban mo na? Oo naman. Ano masasabi mo sa kanila? Sobra. Ha? Magaganda. Naitim mo. Naitim mo. Pero okay lang. Talaga magaganda. Anong wish mo para sa pagtatapos itong pageant? World peace. World peace. Ayaw mo yung sana makapasok ko sa top 10, ganun. Kahit di na, okay lang. Narinig niyo yung mga judge, ha? Charot lang. Good luck sa'yo, number 7. Thank you. Ayan, okay. Ay, Dekin.
At nandito tayo ngayon sa room po kung saan po namamalagi ang iba pang mga candidates. Number 8 and Number 3, ayan, nakausapin lang natin to. Si number 3, parang nakausap na kita na nakaraan. Yes. Ayan, anong preparation ang ginawa mo tonight? Sakto lang. Ano lang, basta enjoy lang yung show. Enjoy the show. At ano ang wish mo pagkatapos itong bago matapos ang pageant? Sana lahat ng contestant ay manalo or maging masaya sa maging resulta ng show na to. Okay, good luck number 3. Ayan, si number 8. Ayan. Parang pinuyat niyo ba si number 8? Parang tulala. Number 8. Ayan. Taga saan si number 8? Sandali. Ayan. Paano ko siya Nanapil, di takas sa ating ventilador yun, ha? Ay, si magana mo iya siya ka-block. Dapat si Malika mo. Hindi, switch mo lang. Ayan, hi number 8. Taga saan? Malabago po. Malabago. Ayan. Anong preparation ng... First timer ka? Opo, first Ayan. time lang. Pero parang hindi ka kinakabahan, ha? Kinakabahan po. Ayan. Anong preparation ang ginawa mo tonight? Sakto lang. Sakto lang. Ayan. Laitin mo yung mga ibang candidates. Anong meron sila na wala ka? Ay, anong meron ka na wala sila? Meron akong bang daw. Meron akong tapat bang. Ano yun? Ay, tapat bang ba? Yes. Ay, naku. Ayan, antabayan na natin yan mamaya sa yung costume, no? Yes. Ayan. Good luck sa iyo, number 8. Sige Ayan, po. message mo para sa mga kalaban? Good luck. Sampo kila ka mo, ay. Uwi na. Ayan, kasama rin natin si General Mercado. General Mercado, ba't di ka sumali? Tumaba. Ano ka? Ano pa kaya si Puding? Love you, ha? Hindi. Sexy si Puding. Hello po, yes. Sino kasama mo? Mag-isa ko. Ikaw ba ang aalala kay Puding? Opo. Ayan, ako, good luck sa inyo. Agis, dalawa pa rin pala yung Mari, yung pambato mo Thailand. Yes, from Sawadika ha. Punta ha. Danod kayo ha. Ikaw. Kasama natin ngayon si number 2 at saka si number 5. Friends sila. Oo. Si Je at saka si AJ. Ayan. Je, ikaw muna. Anong preparation ang ginawa mo tonight? Unang-una, syempre, prepare ko lahat ng mga gagamitin ko and I should be physically and mentally ready para sa Q&A. Ano wish mo bago matapos ang pageant? Wish ko sana magkaroon ng successful event at hindi umulan para tuloy-tuloy yung flow ng pageant. Ikaw naman, AJ, preparation mo. Yun din, same din, preparation sa mga gamit, syempre, at saka sa talent, of course, and sa Q&A na din. Correct. Ayan, anong wala sila na meron ka? O, di ba? What is your edge among the candidates? My edge to the other candidate is my convincing aura and confidence that I used to persuade and influence other people. Because of this, I can use it as my platform and to inspire people around me and especially to the LGBT community. Sakto, tapos si Mayor magsalita. Ayan, o. Ikaw gusto mo rin bang dugtungan? Carry lang. Pero lang, ayan. Good luck sa inyo. Ayan, hanap pa tayo ng ibang candidate. Ito, kilala yun po. Si Rochelle. Kausapin natin. Hi, Rochelle! Ngayon, sinundan ka namin talaga kasi nga, di ba sabi mo, panoorin namin, supportan namin yung pageant nyo. Ayan. Pray for me. Anong preparation ang ginawa mo tonight? Madami. Siyempre, lalong-lalo na hindi ko makakalimutan talaga magdasal dahil pag nagdasal ka talaga, nandiyan si Lord mag-guide sa'yo. Babae ko sa camera, oh. Ayan ako anong wish mo sa pagkatapos itong pageant? Siyempre, ang wish ko, makuha ko ang crown na Miss Gay Pindang Queen 2022. Correct. Ayan ako, nandito pala kayong mga mga veterana, Battle of the Queens. Kung kabugan. Okay, salamat. Hi, candidate number 10. What's your real name? I am Rael Vinirodas Arandia. Ayan. From Bari. Ayan, kasama rin natin si Capricci. Saan kayo pupunta? Si Alabama na, sister. Okay, ano preparation ang ginawa mo tonight? Wala masyado kasi super busy sa studies and sa makeup gigs, lalo na sa last concluded Miss Mangaldan. Pero I know that I'm ready. Boses mo talaga yan? Yes po. Ay, talaga.
Walang ininom? Well, wala po. Wala po. Inborn, o diba? Anong wish mo para sa mga kapwa kandidata mo? No, best of luck and sana makuha ko yung crown this time. Yan ang sagot, di ba? Alam ko na, sana manalo kami lang. Hindi. Ako ang mananalo. Makukuha ko yung crown kanto, di ba? Good luck and good luck again. Ito. Napakasungit naman itong... Ayan, pakilala ko lang sa inyo yung makeup artist niya, si IC. Ayan. Hi, Miss AJ. Kamusta naman po kayo? Eto, masaya. I'm so excited. Paano po kayo naghanda ngayong gabi? Ayun, natulog ng maaga para prepared lahat, naghanda sa lahat mga gagamitin para lahat maayos. Ako, tingnan lang namin yung gown mo, ah. Good luck sa ato. So, ayan, lalabas na po sila. Lalabas na sila. Mag-ready na sila. Will undergo the final round, which Ready na is sila. the question and answer time finals. Candidates will be immediately graded.